Kasi ako ngayon bababa daw ulit sa Manila. Ayun na. Gusto na ako. Kasi ganito sa Lahat yan ay sabi niya tiga 50. Kailan magiging late? Hindi ko lang. Schedule to. Yung mga tao rin nag-alala sa trip. Hindi matatagal. Bakit si Alex kasi po? Hindi, pero kakanta ng mga matatakat. Hindi, maraming matatalo sila. Alam mo sa nag-cancel eh. Maaga pasok. Sila may 24 lang. Hindi, 24 lang. Hindi. Saan yung editor? At least 24 din siya. Si Mike. Si Ate Rica hindi editor. Si Ate Rica. Ikaw, ano schedule? Ikaw dalawang sakit. Dati, di ba? Dito, Dati ko. Ilo ka naman talaga. Dati, ang schedule naman nila. Parang kasing napansin ko, parang hindi nila binuwag yung balita. Ganun tinatanong mo si Hindi na po sila ako. Ngayon, kakausap ko lang yung gabi. Hindi sa akin, tinatanong ko sa kanya yung schedule. Ang sabi naman sa IF daw. sabi ni Jim ko rin na matis na ito ni schedule mo kasi nag-meeting na nakakapit. Next year yung magagawa natin. Okay, sige. Ingat. Ay, hey bro. Ito tayo. Tama mo post talaga. Kanina naglalakad yung pusa na yun, parang alam na alam yung video. Ito may tayo. Tapos, gagawin na yung mata niya. So,